Huwag na tayo mag-intro, diretso na tayo sa kwento. Para sa inyo to. May bagong HR supervisor daw ang na-hire ng kumpanya. Maganda raw ito, maputi at mukhang mabait. Ipinakilala raw ito sa bawat departamento kahapon. Sakto naman kahapon, maaga pa lang ay umalis na ako ng opisina para dalawin ang isa sa kasamahan namin na naputulan ng daliri dahil naipit sa makinarya. Malaki ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Ang mga produktong aming ginagawa ay nakakarating at ibinebenta na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ngunit sa kabila ng bilyong-bilyong kinikita nito taon-taon, ay ganoon naman ang pagkaganid nito sa pera. 70% ng mga manggagawa ay kontraktual. Maaaring putulin ng kontrata ng kahit sinong manggagawa. Kailanman nila naisin. Wala rin kaming benepisyong natatanggap mula rito. Halos buwan-buwan ay nagpapasa ako ng sulat sa HR department. Ipinaliwanag ko roon ang mga hinaing ng mga kapwa ko manggagawa. Kailangan kasing dumaan muna ang sulat sa HR bago iparating sa may-ari ng kumpanya. Subalit walang nangyayari. Iniipit kasi ng dating HR supervisor na si Helen ang sulat. Iba kasi ang ugali noon. Siya yung tipo ng tao na parang hindi sasaya kapag nakikita na umaangat ang kapwa niya. Kala mo ay siya ang tagapagmana ng kumpanya kung makaasta. Ang totoo nga niyan ay hindi lang siya ang ganoon, pati rin ang boss niya na HR manager. Pareho silang demonyo, walang puso, walang pakialam sa mga manggagawa. Palibhasa ay regular sa kumpanya at kumpleto ang mga benepisyo. Kaya nga ang daming natuwa noong nag-resign si Helen. Sayang nga lang at hindi niya kasabay mag-resign ang boss niyang HR manager. Ngayong araw nga ay nagprint ulit ako ng sulat. Susubukan kong muling magpasa. Alam kong hindi na si Helen ang pag-aabutan ko ng sulat, kundi ang HR manager na. Mas masungit, mas demonyo kaysa kay Helen. Bago ko tunguhin ang opisina ng HR ay dumaan muna ako sa likod ng building para manigarilyo. Sa bahaging iyon ng lugar ay nakakaramdam ako ng kapanatagan. Doon ko pinagninilay-nilayan ang katayuan ko. 10 ng mga kaawa-awang manggagawa ng kumpanya. Sa kalagitnaan ng paghit-hit ko ng sigarilyo at pagpitik sa upos nito, habang nag-iisip ay hindi ko na malaya na may katabi na pala ako. Nagulat pa ako ng bahagya noong magsalita ito. Pwede bang makitambay rito? Mahinhin niyang sabi. Ah, oo naman. Sagot ko kasabay ng pagtapon ng sigarilyong hawak ko at pagtapak dito. Ang sarap naman dito. Ang lilim. Ang daming puno. Bigkas niya. Sa pagkakataong iyon ay hinarap ko na siya. Roon ko lang namasdan ang itsura nito. Bagamat nakasuot lamang ito ng puting t-shirt at kulay asul na maong na pantalon ay litaw na litaw ang ganda nito. Maputi rin ito. Balingkinita ng katawan at halos kasing taas ko. Matangkad para sa isang babae. Naalala kong bigla ang sulat na hawak ko. Kailangan ko nga palang maipasa iyon. Mawalang galang naman pero maiwan na muna kita May aasikasuhin kasi ako. Paalam ko rito at tangkang tatalikod subalit nagsalita ito. Ako nga pala si Aubrey. Kasabay ng paglalahad dito ng palad. Inabot ko ang palad niya. Nang sasabihin ko na ang pangalan ko ay bigla na naman siyang nagsalita. At ikaw si Par. Hindi na ako nagulat kung alam man niya ang pangalan ko. Halos lahat naman ng manggagawa ng kumpanya ay kilala ako. Dahil ako ang namumuno sa pakikipaglaban ng aming karapatan. Karapatang makamit ang dapat sa amin. Kumatok muna ako bago pumasok sa opisina ng HR. Nang mabuksan ko ang pinto ay ang HR manager agad ang bumungad sa akin. Nakasuot ito ng puting blouse, puting pantalon at puting sapatos. Maganda naman ito at balingkinita ng katawan. Subalit kahit anong puti pa ang isuot nito ay demonyo pa rin ang tingin ko rito. O par, ano yan?
Tanong nito habang nakatingin sa hawak kong papel, habang nakasimangot. Sulat po para sa mga hinaing ng... Hindi natapos ang sasabihin ko, sapagkat bigla itong tumayo sa kinauupuan. Sige at ipasa mo sa supervisor. Hintayin mo na lang siya rito at aalis muna ako. Wika nitong nakasimangot pa rin palabas ng pinto. Bastos talaga at walang modo. Halos 5 minuto akong nakatayo sa loob ng opisinang iyon nang biglang may pumasok. Aubrey? Anong ginagawa mo rito? Tanong ko rito. Marahil ay pinatawag ng HR dahil mukhang bago siya sa kumpanya. May ibibigay ka raw sa akin, sabi ni boss. Sagot nito. Ikaw ang bagong HR supervisor? Tanong ko rito. Medyo nakaramdam ako ng hiya. Mahahalata niya iyon dahil sa pagyuko ko. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Sa halip ay nakangiti niyang kinuha ang papel na hawak ko. Huwag kang mag-alala. Aaksyonan ko ito. Sambit niya pa. Matamis pa rin ang ngiti nito. Para itong isang diyosa na nagpapanggap lang na tao. Ibang-iba kaysa sa dating supervisor na pinalitan niya. Demonyo yun eh. Ang pinagtataka ko lang ay yung huling sinabi niya na aasikasuhin niya raw iyon. Hindi niya pa naman binabasa ang nakasulat sa papel. Sa kabila ng pagtataka at pag-iisip ko ay muli itong nagsalita. Aaksyonan ko ito sa isang kondisyon. Mamayang gabi, makipagkita ka sa akin kung saan tayo nagkita kanina. Pahabol na sambit nito. Bago ko tuluyang lisanin ang opisina ng HR. Alas 5 ng hapon ang uwian ng mga empleyado. Alas 7 na ng gabi nang matapos ako sa report na ginagawa ko. Bigla akong naalala na magkikita nga pala kami ni Aubrey sa likod ng building kung saan kami unang nagkita. Pagdating ko sa lugar ay naroon na siya at naghihintay. Lumapit ako sa kanya. Nang magkaharap na kami ay sinunggaban niya ako ng nag-aalab na halik. Itunulak ko ng marahan ang mga balikat niya bilang hindi pagsang-ayon. Aubrey, matatanggal ako sa trabaho. Ginagamit ka ba ng boss mo para matanggal ako? Galit kong tanong at paghihinala. Hindi mo ako naiintindihan, par. Gusto kita. Matagal na kitang gusto. Sambit nito habang seryosong nakatitig sa akin. Talagang hindi kita maiintindihan. Matagal mo na akong gusto? Kanina nga lang kita nakilala. Pasigaw kong tugon. Hindi siya nagsalita. Pumaimbabaw ang kaluskos ng mga dahon ng puno sa lugar na iyon at mga huni ng kuliglig. Nakakabingi ang katahimikang iyon. Ilang saglit ay siya na rin ang bumasag sa katahimikang pumapagitan sa amin. Ngayon ay ipapaintindi ko sa iyo. Humakbang siyang papalapit sa akin at tinakpan ng isa niyang palad ang mga mata ko. Pagtanggal niya ng palad niya sa pagkakatakip sa mga mata ko, ay nasilaw ako sa liwanag ng paligid. Ilang segundo pa ay unti-unti ko nang naaaninag ang paligid. Halika. Yaya niya sa akin, sabay hawak sa kamay ko. Napatingin ako sa kanya. Nag-iba na ang suot nito. Nakaputing bestida na ito na lagpas ng tuhod ang haba. Nakasuot na rin ito ng puting sapatos. Nagawa sa balat at walang takong. Mas lalong lumitaw ang kagandahan nito dahil sa suot niya. Para talaga siyang diyosa. May mga ilan-ilan din ang nakakasalubong namin. Binabati kami kung kaya't binabati rin niya. Nakibati na rin ako. Lahat ata ng tao roon ay magaganda at gwapo. Mistiso at mistisa. Sa aming paglalakad na magkahawak ang kamay ay hindi ako tumanggi. Dahil ba sa pagkamangha ko sa mga bagay na nakikita ko sa paligid? O dahil sa gusto ko rin ng pakiramdam na hawak ko ang kamay niya? Hindi ko alam. Habang naglalakad kami ay iginala ko ang aking paningin sa paligid. Manghang-mangha pa rin ako sa mga disenyo at arkitektura ng mga gusali roon.
Sigurado ako ngayon pa lang ako nakakita ng ganoong klaseng disenyo ng mga gusali. Busog na busog ang mga mata ko sa mga nasasaksihan ko. Parang walang mahihirap sa lugar na iyon. Parang lahat ay mayaman. Pumasok kami ni Aubrey sa isang gate na kusang bumukas para sa amin. Malawak ang hardin. Iba't ibang halaman at bulaklak ang nakatanim. Sa isang bahagi ay nakaparada ang iba't ibang klase ng kotse. Iba rin ang disenyo nito kumpara sa mga ordinaryong kotse. Pumasok kami sa malaking pinto ng mansyon. May mga taong nagkakasiyahan, nagsasayaw at nagkakantahan. Umupo kami sa upuan kaharap ng mahabang lamesa na nalalatagan ng iba't ibang uri ng pagkain. Kumain ka, alok ni Aubrey. Pinunlakan ko ang alok nito. Kumain ako ng marami. Lahat ng gusto kong tikman ay tinikman ko. Dala rin siguro ito ng gutom dahil sa paglalakad namin kanina. Si Aubrey naman ay giliw na giliw habang nakangiti akong pinapanood. Nang matapos akong kumain ay doon palang nagsalita si Aubrey. Naiintindihan mo na ba? Taga rito ako. Hindi ako tao. Matagal na kitang sinusubaybayan. Alam kong mabuti ang puso mo. Palagi na lang kapakanan ng iba ang iniisip mo. Kaya nga gusto kita. Pagpapaliwanag ni Aubrey, kasabay ng paglapag ng dalawang basong may lamang likido. Ang isa ay malinaw na gaya ng sa ordinaryong tubig. Ang isa naman ay sobrang itim, parang sabaw ng adobong pusit. Dito ka na lang tumira at maging asawa ko. At nangangako naman akong mapapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa sa kumpanyang pinapasukan mo. Alok ni Aubrey. Seryoso itong nakatitig sa akin. Pero hindi pwede. Hindi patas para sa iyo kung magiging asawa kita. Gayong wala naman akong nararamdaman na pag-ibig para sa iyo. Sagot ko sa kanya. Mula sa pagkakatitig sa mukha niya ay ibinalik ko ang tingin sa dalawang baso ng likido na nasa harapan ko. Natututunan ng pagmamahal para. Maghihintay ako hanggang sa mahalin mo na rin ako. Mamili ka sa dalawang inuming iyan. Kapag pinili mo at ininom ang itim na likido, ay pumapayag kang manatili rito kasama ko. Pero kung malinaw na likido naman ang pipiliin mo, ibig sabihin ay gusto mo nang bumalik sa mundo mo. Pagpapaliwanag nito. Niyakap ko si Aubrey at binulungan. Gusto kong maging patas sa'yo. Pagkabitaw ko ng pagkakayakap sa kanya ay mabilis kong nilagok ang malinaw na likidong nakalagay sa isang baso. Kitang-kita ko ang pagtulo ng luha sa maamong mukha ni Aubrey. Bago niya itakip ang isang palad niya sa mga mata ko. Nagising ako sa isang ospital na malapit lang sa opisina. Isang linggo raw akong nawala. At natagpuan akong walang malay sa likod ng building ng kumpanya. Nakasilong sa mga puno roon. Ibinalita rin sa akin ng kasamahan ko na sinibak na rin ang aming HR manager. Kumanta kasi si Helen na malaki ang kinikita nila sa pagkakaroon ng agency para sa mga kontraktual na manggagawa. Kakasuhan ang lahat ng kasabwat, pati ang agency. Kahapon daw ay may mga na-irregular na. Uunti-untiin daw tayong irregular lahat. Masayang pagbabalita sa akin ng kasamahan ko. Si Aubrey, kamusta? Tanong ko sa kasamahan ko. Sinong Aubrey? Balik na tanong nito. Yung bagong HR supervisor? Pangungulit ko. Ayos ka na ba talaga, par? Wala pa namang pumapalit kay Helen mula nang mag-resign yun. Paliwanag niya. Natahimik ako sa narinig ko. Alam ko sa sarili ko na nakilala ko si Aubrey. Nahalikan, nahawakan ng kamay at nayakap. Tinanggihan ko man siya sa alok niyang manatili sa mundo niya at maging asawa, ay tinupad niya pa rin ang sinabi niya na ilalagay niya sa magandang kalagayan ang mga manggagawa ng kumpanya. 5 taon na nga ang nakalipas. Hindi ako nagkaroon ng kasintahan. Totoo nga ang sinabi sa akin ni Aubrey.
na natututunan ang pagmamahal. Nagkaroon ng espasyo sa puso ko na nakalaan lang para kay Aubrey. Kung umabot kayo dito sa dulo ng kwentong ito, pakiusap, pakilike nyo yung video, pakishare na rin, tapos subscribe na kayo dito sa channel natin. I-hit nyo na rin yung notification bell para palagi tayong updated sa mga i-upload pa natin mga kwento. Maraming salamat.